Ay, madam. Ito na yung dala ng order ko sa'yo. Buksan ko na kung may kulang-kulang. Dahan. Ay, pinaka-higaan niya. Wow! Battery. CCTV. May check. Wow. Okay. Ito. Oh, the cup is here. Like this. Testing. Pinaganda ko talaga ng mainit na tubig para matesting. Pinakuha itong gate mo. Oh, nice. Salamat, madam. Maraming salamat. Ayan, wala siya. Hindi mo siya pwedeng pagsilawin. Tapos wala pa yung manual niya. Wow!